Hi guys, good morning! Matagal akong hindi nag-upload about my house, about my daily routine. Kasi busy sa kaiisip. Tapos katitinda ng ice cream. Ayan, so papakita ko sa inyo guys yung project ko ulit dito sa bahay. Sobrang ang hirap ng bandang finishing guys kasi sobrang mahal ang finishing. Ayan, so dito tayo sa ating garahe. Ayan, ito na yung ano. So ayan guys, nag-decide na akong ipa-finish dito. Tapos dito yung next project, pero saka na yan, hindi pa naman importante yan. Basta ito malagyan lang ng tiles para hindi siya magpuputik. So hanggang dito yung nabili kong tiles, 100 pieces. Ang bawat isa niyan guys is 75 and then less 3%. So naging 73 each. And then yung nakuha ko, kalahati nitong garahe is 104. Tapos dito pinahuli ko kasi kulang nga yung tiles. Sa Tuesday pa po darating yung another 100 pieces kasi naubusan sila. So ito yung napili ko kasi, and then in-order pa sa Manila yung iba. Kaya hanggang dyan lang siya guys. So iniisip ko, sabi ko dun sa foreman baka pwedeng wash out na lang ilalagay dun, pero sabi nila matrabaho daw, tsaka ganun din. So konti na lang naman yan. So, bubuuin ko na lang siyang ganito lahat. Ayan. Tapos, itong gate, pinaangat na naman yan. Kasi, pag nalagyan ng tiles dyan, pag sinara yung, pag binuksan yung gate, ayan, maaano niya yung tiles sa gabal. Hindi niya mabubuksan. And this little one here, siya na lang ang mag-isang natira. Ang pangalan niya is Bella. Yan. Half-breed Shih Tzu at Chihuahua. Come here. Come here. Come. Come. Go inside. Go inside. Ayan. Pumasok na.
years na rin na wala ako sa piling ng anak ko. So, this time, I will focus 100%. Yes. So, ayan, silipin natin yung labas ng bahay ko. Kasi, main problem ko this time is pag maulan,